sa ulo ng mga nagbabagang balita. Road crash incident sa Bicol Region mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon, umaabot na sa higit 6,000. Big time rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo, asahan sa susunod na linggo. At processing equipment natanggap ng 3 fishery cooperative mula sa BIFAR Bicol. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Umaabot na sa higit 6,000 ang natatalang road crash incidents ng PNP Highway Patrol Group sa Bicol sa unang 6 na buwan ng taon. Autoridad na babahala sa tumataas pang bilang na aksidente sa kalsada. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Wasak ang unahang bahagi ng SUV na ito matapos sumalpok sa isang tulay, boundary ng Libmanan at Sipokot, Camarines Sur nitong Huwebes, June 26. Ayon sa impormasyon, hindi umano napansin ng driver ang early warning device sa lugar. Ang nangyayaring road crash ay ilan lamang sa dumaraming bilang na naitatala ng PNP Highway Patrol Group sa Bicol Region. Ayon sa PNP Highway Patrol Group, mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon ay umabot na sa mahigit 6,000 na aksidente sa buong rehiyon ng Bicol. We have a total of 6,203 road crash incidents. Halo-halo po ito, sir. And the highest is the province of Camarines Sur, Camsur, to the total of 2,921. The second is the Albay PPO. We have 1,677. And the lowest is the Masbate PPO. For having 89 road crash incidents. Karamihan sa mga aksidenteng ito ay nangyayari sa mga pangunahing lansangan, lalo na sa mga lugar na may mataas at mabilis na daloy ng trapiko o kakulangan sa mga traffic signage at street light. Regarding naman sa accidents, ang daming factors na nagiging cause ng accidents. Unang-una dyan is we will consider that, for example, road terrain condition. Nasa drivers pa rin yan. Alam nila na butas-butas yung daan kasi inaayos, mabilis pa din ang takbo. Yan ang cause ng accident. Pangalawa is that lack of defensive driving. Pinaka-importante yan. Lack of discipline. Walang disiplina, hindi sinusunod ang batas tropiko. Lack of respect sa isa't isa. Sa bawat drivers natin. Lack of road courtesy, lack of training and seminar. Nababahala rin ang Highway Patrol Group sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga aksidente, kaya't nanawagan sila sa publiko na maging alerto at disiplinado sa kalsada. Para maiwasan natin yan, for the part of the PNP-HPG, we have that regular conduct of mobile patrolling along highways, and we have that road safety monitoring, and we have the checkpoint. We have that we are always conducting oplansita just to protect all road users. Patuloy ang kampanya ng Highway Patrol Group Bicol para sa Road Safety for All. Kasabay ng plano nilang maglalagay ng dagdag checkpoint, magsasagawa ng training para sa mga tsuper at makikipagtulungan sa mga paaralan para sa edukasyon, may kaugnayan sa trapiko at kaligtasan sa kalsada. Eli Balbin, CSN. Good news sa mga motorista dahil magkakaroon po ng big time oil price rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, piso hanggang 1 peso and 40 centavos ang tapyas sa presyo ng gasolina. 1 peso and 60 centavos hanggang 2 pesos and 10 centavos per liter naman sa diesel at 2 pesos hanggang 2 pesos and 20 centavos per liter naman ang bawas presyo sa kerosene. Dahil umano ito sa paghupa ng sitwasyon sa Middle East. Ikinagulat ng ilang commuter biyaheng Naga-Legazpi vice versa ang biglaang taas singil sa pasahe sa nasabing ruta. LTFRB Bicol nanindigang walang inilalabas na fare increase. Narito ang ulat.
Mula sa dating 210 pesos, tumaas ng 25 pesos ang pamasahe sa UV Express na rutang Naga-Legazpi vice versa. Lumalabas na umaabot na ngayon sa 235 pesos ang singil sa bawat commuter na mula Naga-Legazpi. Ayon sa ilang UV Express dispatcher, pinapatupad na umano ng ilang transport cooperative ang singil sa pamasahe na unang pinatupad sa Legazpi Grand Terminal. Kansarong Aldo, hindi po si Sir Nalongares, tigpatanidan indiyo, si mga bus ninda, si mga van, na ipasunod na tong tunay na taripa kang Legazpi. Kaya pa lang 235 kang 2 taon na pala nakagi 2023 pa pala niyang pig-implementar kang LTFRB sa INDA sa organisasyon sa Legazpi. Ikinagulat naman ng ilang commuter ang biglaang taas singil sa pasahe sa naturang ruta. It's really burdening po for us, especially students pa lang po kami, umasa pa lang po kami sa aming magulang. At syempre po yung pagtaas po ng pamasahe is kahit po maliit man yan, syempre burdening pa rin po talaga siya, especially is balik-balik siya na nangyayari. Masakit yun para sa mga commuters kasi yung sahod dati lang bilihin, pamasahe, tumataas, gasolina, lahat ng presyo tumataas. Siyempre sa amin sa working class, medyo mahirap yun. Ngunit ayon sa text message na pinadala sa CSN ni LTFRB Bicol Regional Director Joel De Feo, wala pang pinapalabas na fare increase sa biyahe ng UV Express sa naturang ruta. Hindi nagpaunlak ng panayam ang mga tsuper sa naturang ruta. Sinusubukan pa ng CSN na makuha ang pahayag ng transport cooperative na nagpatupad ng fare increase. Chris Novello, CSN. Formal nang itinurn over ni outgoing Governor Luigi Villafuerte kay incoming Governor Elry Villafuerte ang mga dokumento ng provincial government ng Camarines Sur sa isinagawang local governance transition at turnover ceremony. Narito ang ulat. Ilang araw bago ang pag-upo ng mga bagong halal na opisyal sa nakaraang halalan, isang executive briefing, local governance transition at turnover ceremony ang isinagawa sa Capitol Complex sa pagitan ni Governor Luigi Villafuerte at incoming Governor Elry Villafuerte. Saksi ang Department of the Interior and Local Government o DILG sa aktibidad kung saan binigyang diin nito ang kahalagahan ng executive briefing at turnover ceremony ng mga dokumento sa susunod na uupong halal na opisyal. Ang kagandahan nga po dito sa provincial government, nagkaroon po tayo ng turnover prior to the assumption dun sa June 30, which is Monday. Dun po sa 2025-16, dun po nakasad yung napakaraming listahan ng documents na kailangan may turnover. Kasali na rin po dun yung financial status, lahat-lahat, financial report, lahat-lahat pa po, yun ay turnover nung outgoing. Pinuri din ito ang provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte dahil sa smooth na local governance transition at turnover ceremony. Napaka-smooth, sa totoo lang po, although mag-ama sila. Pero ang kagandahan po, bago po nag-turnover, re-review din namin kasi part ng transition team, yung po tinatawag local governance transition team, wherein po ang members ay mga different department heads, pero po kasali ang DILG. So, re-review din po namin. Kanina, maaga kami nagdating dito. Re-review na namin, pig-browse namin yung documents as required po dun sa lista ng MC. And compliant naman po. Andun lahat. Well, maganda po yung turnover ng province of Camarines Sur, the department heads and DILG. Kahit na nag-turnover ay dating governor na anak ko, very formal po. Lahat ng reports, finances, sa lahat ng mga accounting issues, lahat accounting concerns, accounting transactions, sa GSO. Kompleto po ang turnover sa lahat ng department starting from GSO, accounting, treasury, tourism, lahat po. Maganda. Sa turnover ceremony, na-highlight ni Governor-elect Elry Villafuerte ang maraming mga achievement ni outgoing Governor Luigi Villafuerte na kanyang ipagpapatuloy at ihigitan pa. Maraming accomplishment po ang aking anak na si Governor Luigi in terms of revenue. So ang sabi ko, napansin ko yun, dapat mapantayan yun o dagdagan, di ba? So yun yung mga yun na binusisi natin, na miniting natin. Well, una-una, pasalamatan natin lahat na nagsuporta at ina-assure natin lahat ng tiwala, suporta, whether bumoto o hindi, magsiserve po tayo. Kung ano nagawa ni Governor Luigi, papantayan, tatry natin higitan.
Kung nakapagawa siya ng 7 college, try ko naman pagawa ng 10. Na-improve niya ang healthcare system, dagdagan pa ang mga facilities for healthcare on the go. Marami tayong plano for healthcare, yung hospital i-upgrade, continuous improvement. Basta talaga, kami naman kasi kung ano yung nagawa, tutuloy, dadagdagan. Chris Novello, CSN. 132 na miyembro umano ng Communist Terrorist Group o CTG ang kusang loob na sumuko sa mga otoridad mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Ayon sa PNP Bicol, kasama sa isinuko ng mga rebelde ang 60 piraso ng iba't ibang uri ng armas, 24 na improvised explosive device at mahigit sa 2,070 bala ng iba't ibang kalibre ng baril. Bunga mo na ito ng pinaigting na ugnayan ng PNP at kasundaluhan katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan sa pagpapatupad ng community outreach o pagkumbinse sa mga rebelde. Muling nananawagan ng PNP sa mga natitira pang CTG na magbalik loob na sa pamahalaan. Graduation season na at kasabay niyan ang babala ng PNP Anti-Cybercrime Group hinggil sa mga malisyosong recruitment scheme online. Ilang ahensya ng pamahalaan ginagamit pa para sa naturang modus. May ulat si Regine Boy. Naglabas ng babala ang Philippine Statistics Authority at PNP Anti-Cybercrime Group sa publiko, partikular sa mga fresh graduates kaugnay ng kumakalat na peking online recruitment scams. May mga naglalabasan kasi ngayon sa online na peking recruitment post na gumagamit umano sa pangalan ng Philippine Statistics Authority o PSA. Mahigpit na minomonitor ng otoridad ang online platforms upang magsilbing bantay kontra sa mga kahina-hinalang posts online. Ito po kaming aral na inaabot na cyber patrolling. So, gabos po ng mga agency na pwede nang imbestigaran, nahihiling po yan sa online. So, kung halimbawa may magreklamo na ginagamit ang PSA, ini-ano may ang account kaya. Check me, nire-report me din. Nire-record me po yan para sa mga maarabot ng mga reklamo kung sakaling igwaman. Ayon kay Police Staff Master Sergeant Leia Rivera, hindi rin umano madali ang gawain ng mga investigador, lalo na kung ang mga scammer ay gumagamit ng alias, peking identity o nagmula sa ibang bansa. Kaya paalala rin ng ACG sa publiko, mag-ingat sa mga peking job offers. Ilan sa mga palatandaang dapat bantayan ay kung sobrang ganda ng alok, humihingi ng bayad o processing fee, at walang kasiguruduhang detalye ang kumpanya. Kung naloko o naging biktima ng fake recruiter, agad mag-report sa mga otoridad. Duman po sa mga first-timers na ma-apply ng trabaho, aram na, dahil po ngayon ang mga nag-graduate, So, di po kita basta-basta magtaon ng mga information. Permi po na i-check ang legitimacy kan mga websites. And kung aram-taman lang po na igo ng mga visible or physical na kumpanya na opisina, permi po kitang magduman sa opisinang ito. Then saka na po kita maghagad ng requirements para po makataw kita ng mga personal details na magiging safe man kita. Regine Boy, CSN. Dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa rehiyon, muling itinaas ng Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Albay ang COVID-19 protocol nito. Sa pahayag ng DOH Hospital nitong June 26, layunin nitong mapigilan ang pagkalat pa ng naturang virus. Kabilang sa mga pinag-utos ng ospital ay ang limitadong pagbisita, mandatory na pagsuot ng face mask at isolation sa mga pasyente na may sintomas ng virus gaya ng trangkaso at ubo. Paglilinaw ng ospital, precautionary measure lamang at hindi layong magdulot ng panik sa publiko ang kanilang ginawang hakbang. Nananatiling mataas ang presyo ng kada kilo ng karneng baboy sa ilang pamilihan sa Camarines Sur. Ilang nagtitinda umaaray dahil sa hina ng benta at pag-usbong ng mga frozen na karneng baboy mula sa ibang bansa. May ulat si Ellie Balbin. Nananatili pa ring mataas ang presyo ng karneng baboy sa probinsya ng Camarines Sur. Base ito sa pinakahuling price monitoring ng Department of Agriculture Bicol kung saan pumapalo sa 390 hanggang 400 ang presyo nito. Dahil sa mahal na presyo ng karning baboy, apektado na umano ang kainan ni Nanay Raquel. Kasi mahal-mahal dati, halos kalahati baga yung naging presyo baga. Kaya sobrang apektado. Inabutan ng CSN si Delia Cruz na halos walang namimili sa kanyang paninda. Matumal umano ang binibenta ng karning baboy dahil sa taas presyo ng live weight nito.
Hinaing rin nila ang mas mababang presyo ng mga tinitindang mga frozen na imported na baboy na mas tinatangkilik ng mga mamimili. Apektado po kasi mahal ang tinitinda namin. Ang mas malakas yung imported sa taas, sa third floor. Kasi 280 lang yun. Ang layo sa presyo namin. Tinungo ng CSN ang sinasabi nilang mga imported at frozen na mga baboy at inabutan ng news team na abalang-abala si EJ Velasquez sa kanyang paninda. Nasa 270 per kilo ang frozen nilang baboy na mula sa iba't ibang bansa na mas mura kung ikukumpara sa 390 to 400 per kilo na binebenta ng ilang nagtitinda sa Naga City Public Market. Sa pigi, usually sa laman, nasa 270 siya. Ang mga frozen, imported siya usually from Western countries. So, na Spain, Brazil, sa Poland, sa Switzerland, mga ganyan. Sa inilabas na Hog Price Monitoring Report ng Department of Agriculture Bicol, nasa 230 hanggang 240 ang kada kilo ng mga buhay na baboy o live weight na isa sa mga tinuturong dahilan na mahal pa rin ang presyo ng karning baboy ng nabibili sa merkado. Samantala, umabot naman ang retail price na pork kasim sa 390 hanggang 400 kada kilo. Kung ikukumpara sa ibang lalawigan gaya ng Masbate na may pinakamababang retail price na umabot sa 360 hanggang 370 kada kilo, makikita ang pagkakaiba nito sa presyo kumpara sa Camarines Sur. Patuloy ang pagbabantay ng DA Bicol kaugnay sa presyo ng baboy sa mga pangunahing pamilihan sa rehiyon. Eli Balbin, CSN. Makabagong paraan at produkto sa pangingisda ang tampok sa 8th Bicol Agri Summit. 3 fishery cooperatives sa rehiyon nakatanggap ng processing equipment mula sa BIFAR. May ulat si Regine Bueg. Itinampok sa nagpapatuloy na 8th Bicol Agri Summit ang mga makabagong pamamaraan at produkto mula sa sektor ng aquaculture, kabilang ang pag-aalaga ng tilapia, hito at bangus mula hatchery operations hanggang sa value-added processing. Sa pamamagitan ng live demos at tech talks, ibinahagi ng mga eksperto ang mga epektibong estratehiya sa pangingisda tulad ng tamang feed formulation, water quality control at farm-to-market innovation. Kaya naman tutok na tutok sa pakikinig si Annalyn na mula pa sa Buhi, Camarines Sur. Ayon sa kanya, nang malaman nila na may ganitong aktibidad ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Bicol, ay talagang dumayo sila para sa mga kaalaman na ibabahagi dito na pwedeng magbigay ng idea para sa kanya sa pag-aalaga ng isda at pagnenegosyo. Yung nga, matuto, mas marami pang matutunan. Kahit hindi related sa akin, mas okay pa na baka sa sunod din ako niyan, interesado. Isa rin sa mga highlight ng aktibidad, ang awarding ng post-harvest processing sets para sa 3 kooperatiba mula sa Albay, Sorsogon at Sipokot, Camarines Sur. Kaya laking pasalamat ni Judith Mangalino, chairperson ng Sipokot Farmers and Fisher Folks Agri Cooperative sa BIFAR, dahil lagi nilang katuwang ang ahensya lalo na sa pagtataguyod ng kanilang pangangailangan mula sa produksyon hanggang sa pagproseso ng mga ito. Itinausap mo yung mga equipment na kunaw natabang ko sa muyang kooperatiba, sa mga parasisira na makagupumi para po itong sa indang mga produkto pwede may itong sa value adding para sa ipaprocess may mga gamit kami lalo po na baguhan ng kooperatiba baguhan po kami yung may organize kaipuhan mi talaga mga siring na mga kagamitan na dahil mi pa kayang magbakal sa sabuya. So kaya po ini po na kunaw na pasalamat mi sa BIFAR 5 na kami po natawag kan siring na mga equipments, mga processing equipments na mga gamit po kan sabuya po mga members. Ito na ang 3 taon ng pag-arangkada ng BIFAR Day na ang layunin ay mabigyan ng access ang mga fisher folks sa mga makabagong teknolohiya para mas tumaas ang kita at tumatag pa ang kabuhayan ng mga mangingisda sa rehiyon. Naka-objective ta po, base po kaya sa mandato na tinaupo kang Marcos administration, kaya po ang tapong irani
ang serbisyo kang kada sangay kang gobyerno sa satuyang mga parasira. So sarap po ini sa paagi mi na itipon sinda, magkaigwa kami ng information and dissemination campaign, both private saka public dapat magkasaro. Ang ano po ngunyan, kung gobyerno lang po talaga, dayan kaya, so ngunyan inaagad pa po itong participation ng private sector parang mas lalo pa po na maging magayon ang kaluluwasan kang mga manegosyo po pag-abot sa business sector. Muli pinatunayan ng BFAR na sa pamamagitan ng edukasyon at inobasyon, maaaring maging mas matagumpay at mas ligtas ang gawaing pangkabuhayan sa sektor ng pangingisda. Regine Boy, CSN. Nataon sa muling pagbubukas ng school year 2025 to 2026 ay bukas na rin ang bagong covered court ng Pambulo Nuevo Elementary School sa bayan ng Libmanan. Pinagpapasalamat ng mga estudyante at guro ang bagong pasilidad lalo tag-ulan na at nagsimula na rin ang eskwela. Malaking pasasalamat nito kina Governor Luigi at Congressman El Rey Villafuerte, lalo't magagamit rin ito sa oras ng kalamidad. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.